nagtutulog. Yo. Yung about dyan sa simbahan, sa Our Lady of Manaoag. Kilala siya bilang ano? Milagrosa. Bakit Milagrosa? Saan siya nagmimilagro ng bagay? Yan po sa loob ng simbahan. Anong Nasunog, lumabas sa puno. speaking of sunog? Nasusunog na talaga yung mga lalagyan ng kandel. Guys, dito ito sa simbahan ng Manaoag. Hindi po nasusunog. Hindi po nasusunog. Talagang sadyang ano, sadyang napakalakas po. Doon tayo sa kabila. Ay, kaya lang umakasunod yun. Hindi, okay na. Ay, okay. Wala pang lamang. Kasi yung, ano, yung candle sanction. Wala naman yung... Wala, okay lang yan. Wala na. Yo! Ay, grabe ang tinagdaan. We're blessed. We're blessed na. Loving fathers and your most loving students, grant them the gift of perseverance, wisdom, and understanding. Excuse me. Kala ko dito lang ako ni Mami. Wala tayong picture.